ang kwento ni Tombi. Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Mula ito sa isa nating tagapakinig na itago na lang natin sa pangalang Julio. Taong 1979, Robinsha ng Sorsogon. Kasagsagan ng labanan ng mga oras na yon ng mga anak si Cindy. Sa panganay nilang anak na mag-asawa. May sugat ang babae dahil sa pakikipaglaban. Mabuti na lamang hindi naapektuhan ang bata sa sinapupunan. Ngunit ng mga oras na yon, sobra na ang pangihina ng babae. Ama, dalhin mo si Julio tumakas na kayo. Ramdam ko na hindi na ako magtatagal. Alagaan mo siya, Ama. Ipakilala mo kami ng Ama niya. Kahit wala na kami. Wika ni Cindy Isinuot nito ang medalyon sa anak at tinalikan ito sa noo. Kinarga ni Lolo Gaspar ang apo. Nang makitang wala ng buhay ang anak ay tumakas na ito kasama ang sanggol. Lumipat ng tahanan ang maglolo. Nagsimula sila ng bagong buhay. Si Lolo Kaspar na ang siyang kinagis ng magulang ni Julio. Lo, wala ka po bang larawan ng mga magulang ko? Nais ko po sana silang makilala eh, Kahit sa isang larawan lang. Wika ni Julio. Eh gustuhin ko man na po. Pero wala akong nakuha at naitabing larawan ng mga magulang mo eh. Magulo kasi ng mga panahong yun. Kasagsagan ng kaguluhan at wala akong nadala na kahit na ano. Tugo ni Lolo Kaspar. Nalungkot naman ang bahagya ang binata dahil wala man lamang siyang alaala. Mula sa magulang at kahit itsura ng mga ito ay hindi niya alam. Gayunpaman, Masaya si Julio sa piling ng lolo. Hindi ito nagkulang sa kanya. Pinag-aral at minahal ng buong buo ni Lolo Kasparangapo. nga po. Gayunpaman, hindi sinabi ng matanda ang tunay na nangyari sa mga magulang ni Julio. Hindi rin ito itinuro ang kaalaman sa binata dahil nais niya itong pangalagaan. Protektahan at higit sa lahat. Nais ng matanda na mamuhay ang binata ng tahimik at payapa. Naging maayos naman ang pamumuhay ng dalawa. Malayo sa kapahamakan. Inisip ni Lolo Kaspar na hindi na sila matutuntun pa ng mga kalaban ng pamilya. Ngunit isang araw, habang namamalengke ang matanda sa bayan, nakita nito ang pamilyar na mukha. Ito ang matalik na kaibigang si Chano. Hoy Gaspar, ikaw nga! Akala ko wala ka na. Teka, iimbitahan sana kita sa aking bahay. Doon tayo mag-usap. Wika ni Tandang Chano. Masaya naman si Lolo Kaspar na muling nagkita sila ng matalik na kaibigan. Mahabang kwento kung paano ko nakaligtas sa laban ng aming pamilya at ng mga kalaban eh. Wika ni Lolo Kaspar. E eh, balita ko, lagana pa rin ang kasamaan ng mga bandidong kalaban ha. Mas lalo silang lumakas at harap-harapan kong mambiktima. Wika ni Tandang Chano. Eh wala na ba ang dati nating samahan eh? wala bang kumakalaban sa kanila? Tanong ni Lolo Kaspar. Eh, matagal nang nabuwag ang samahan Kaspar. Nang malaman naming namatay ka, eh parang nabalihan ng grupo eh. Tapos sumunod na namatay naman si Karuming. Inisa-isa ang mga kasamahan natin at sa lahat ng napabalitang namatay, ikaw lang ang buhay eh paano mo nagawang makapagtago sa matagal na panahon? Nakatakas kami ng apoko nung kasagsaga ng laban eh. Abala ang lahat at sinusubukan naman nila si hindi na isalba ang aming buhay. Pero namatay silang mag-asawa at kaming dalawa ng apoko ang siyang natira. Nanirahan kami sa isang lugar malayo dito sa bayan para hindi kami matunto ng mga tao. Eh mabuti naman kung ganon. Masaya kung buhay ka. Pero may bala ka pa bang balikan ng umubos sa pamilya mo? Hindi ko alam siya eh. Matagal na panahon na ang lumipas. Marami na ang nagbago. Nais ko na lamang mamuhay ng payapa kasama ang apo ko. Lalo na't na matanda na ako. Eh paano kung tugising ka ng mga kalaban? wala kang pagpipilian kundi ang labanan sila. Hindi ko alam dyano eh. Mas nanaising ko na lamang mamuhay ng payapa kaysa araw-araw nag-aalala sa aking kaligtasan. Matagal ko nang kinalimutan ng lehim na aral. Eh kahit ang aking apo, walang kalam-alam sa tunay naming pagkatao para mailayo ko siya sa kapahamakan ikaw ang bahala, buhay mo yan eh. Pero kung ako, ituturo ko ang lahat ng aking kalaman sa aking apo. Dahil hindi natin alam ang susunod na mangyayari, lalo na't hindi natin hawak ang kinabukasan. Gayunpaman eh, masaya kong malaman na buhay ka. Hindi ko akalain na ang kaibigan kong matalik na matagal ko ng sinisindihan ng kandila, eh buhay pa pala. Pasensya na kung hindi ako nagpakita sa inyo ha. Wala na kasi akong makitang ibang paraan para mapalaki na malayo sa gulo ang aking apo. Kaya sana, maintindihan mo ko tiyano ha. At wala sanang ibang makakalam na buhay pa ako. Dahil siguradong mga ang buhay naming maglolo. Makakaasa ka kaibigan. Mag-iingat ka at kung kailangan mo ng aking tulo. Bukas palagi ang pintuan ng aking bahay para sa iyo at sa mo. Pag-uusap ng magkaibigan. Nagpasalamat naman si Lolo Gaspar sa kabutihan ito. Na kahit dekada na ang lumipas nananatili pa rin itong tapat sa kanya. Ngunit lingid sa kalaman ni Lolo Gaspar nabalitaan ng mga kalaban ang nangyari. Kagad kumilos ang mga ito at hinanap ang maglolo. Kagad namang nakilala ng mga ito ang binata. Ngunit hindi nila inaatake ang maglolo dahil alam nila kung gaano kabangis sa pakikipaglaban si Lolo Kaspar. Hanggang sa nachempoha ng mga ito na nag-iisang naglalakad pauwi sa tahanan si Julio. Kagad itong inatake ng grupo ng kalaban. Nagulat pa ang bata. Sino kayo? Anong kailangan niyo sa akin? Huwag niyo akong lalapitan. Wika ni Julio. Tumawa naman ng kalaban at nagpakilala sa binata. <laughs> Ako nga pala ang papatay sa'yo. Ang pangalan ko ay Kael. Pinatay namin ang mga magulang mo. At mapalad ka dahil nakaligtas kayo ng lolo mo. Wika ni Kael. Naguluhan naman ang bata sa sinabi ng lalaki. Hindi nito maunawaan ng sinasabi nito. Teka, kilala mo ang lolo at magulang ko? Teka lang, hindi ko maintindihan ang mga sinasabi mo. Baka nagkakamali ka lang. Tugo ni Julio Hindi mo ako malilin lang sa iyong mga pagsisinungaling bata. Muling wika ni Kael Napakunot ang noo ni Julio dahil wala naman itong kalam-alam sa mga naganap sa magulang. Hindi ko talaga maintindihan ang mga sinasabi mo. Nagsasabi ako ng totoo. Kung may atraso sayo si Lolo, wala naman akong alam doon ah hindi ko nga alam kung sino kayo eh. Wika ni Julio. Kagad nitong dinampot ang kawayang matulis at iniamba kay Kael. Nang makahanap ng tsempo, dali-daling tumakbo palayo si Julio. Nagulat naman si Kael sa inasta ng bata. Teka, wala siyang alam tungkol sa amin at sa nakaraan ng magulang niya. Posible kayang inilihim sa kanya ng matanda ang nangyari? Aalamin ko ang kasagutan sa bagay na ito. Wika ni Kael. Kagad naman itong bumalik sa pinuno. Dala ang impormasyong nakalap. Hingal na hingal si Julio at hindi makapaniwala sa nangyari. O apo, ano bang nangyari sa'yo? Bakit hingal na hingal ka? tanong ni Lolo Caspar. Hindi naman kagad nakasagot si Julio. Dumiretso ito sa kusina at uminom ng tubig. Lo, muntik na ako mapatay ng isang lalaki. Kail daw po yung pangalan niya eh. Nais niya po akong patayin. Mabuti na lang po nakatakbo ko kagad. Tugo ni Julio. Ano ka mo? Eh bakit ka naman niya papatayin? Ano namang atraso mo sa kanya? Tanong ni Lolo Kaspar. Nang mga oras na yon, alam na nang matanda kung ano ang balak ng mga kalaban. Ngunit mas pinili niyang magmaang maangan na lamang. Hindi ko nga po alam, Loy. Hindi ko rin naman siya kilala pero ang sabi niya kilala ka raw niya. At sila daw yung pumatay sa mga magulang ko. Naguguluhan nga po ko, Loy. Ano po po yung sinasabi ng lalaking yun? May nililihim po kayo sa akin, no? Tanong ni Julio. Eh, wala akong alam sa sinasabi mo, apo. Eh baka naman nagkakamali lang siya at napagkamalang ka lang. Sa susunod, ha? mag-iingat at mula bukas tuturuan kita kung paano mo ipagtatanggol ang iyong sarili. Tugon ni Lolo Kaspar. Eh para sa naman yung lolo. Hindi naman kailangan sa buhay ang bagay na yun eh. Depende na lang kung may banta sa buhay ko. Mas mabuti kung tuturuan kitang depensahan ng yung sarili. Eh para kung sakaling maulit muli yung nangyari kanina, kaya mong ipagtanggol ang sarili mo laban sa kung sino. Wika ni Lolo Kaspar Natahimik naman si Julio. Lalo pat may punto ang sinasabi nito. Sige na nga Hulo, para kung sakali man na may maganap na hindi nating inaasahan, may pagtatanggol kita. Wika ni Julio Buhat ng araw na yon, nagsimula na si Lolo Caspar na turuan ng apo sa pakikipaglaban. Lingid sa kalama ni Julio. Ginagawa lamang iyon ni Lolo Kaspar upang ihanda ang bata sa darating na panganib. Sa paglipas ng araw, naging dalubhasa sa pakikipaglaban si Julio at natuwa naman si Lolo Kaspar dahil minana ng apo ang husay ng magulang sa paghawak ng punyal. Binabati kita po dahil nagawa mong matutunan ang lahat ng aral na itinuro ko sa sayo. Kaya naman ibinibigay ko na sa iyo ang pulang punyal na ito. At kapag dumating ang panahon, gamitin mo ang lahat na meron ako upang ipagtanggol lang yung sarili laban sa kasamaan. Wika ni Lolo Kaspar Napakunot ang noo ng bata sa sinabi ng matanda. Ang lalim naman ng pinaguhugutan mo lo Huwag kang mag-alala. Hindi naman kita bibigoyin eh gagamitin ko ang tama ang tinuro mo sa akin. Tugo ni Julio. Niyakap nito ang lolo at umalik ang binata sa pisngi ng matanda. Ipinagmamalaki e kita po. Alam ko na magtatagumpay ka sa buhay. Wika ni Lolo Kaspar. Eh nang dahil sa'yo yun lo, mahal na mahal po kita. Nagpapasalamat nga po ako at wala kang nililihim sa akin eh. Tugo ni Julio. Pekeng umiti si Lolo Caspar. Dahil lang totoo. Lahat ng sinabi niya sa apo ay puro kasinungalingan lamang. Upang pagtakpan ng masalimuot na nangyari sa nakaraan. Makalipas ang isang linggo. Muling nakaharap ni Julio si Kael. Sa wakas, nagkita muli tayo. Pero sa pagkakataong ito, hindi ka na makakatakas pa. Wika ni Kael. Kagad namang sinugod nito si Julio. Ngunit mabilis nakaiwas ang bata. Tama nga si Lolo. Mabuti na lamang. Tinuruan niya ako makipaglaban. At sa'yo ko unang gagamitin ang natutunan ko. Wika ni Julio Sinipan ito sa likuran ng nilalang at kagad dumampot ng matulis na kahoy. Ibig sabihin, marunong ka ng lumaban. Mautak rin si tanda. Mukhang wala kang alam sa tunay mong pagkatao. Pero hindi na yon ang mahalaga. Ang importante ay mapas lang kita. Wika ni Kael Sinakal nito si Julio, inangat sa lupa at hinagi sa ere. Napasuka ng dugo ang bata sa lakas ng pagkatama nito sa lupa. Gayunpaman, tumayo ito at inihagis ang kahoy. Sumakto namang pagsugod ni Kael, kaya naman nasa lubong nito ang matulis na kahoy at tumamayon sa tiyan ng kalaban. Napasuka ito ng dugo at napahandusay sa lupa o ano. Sino sa atin ngayon ang talunan? Marahil may tinatago nga sa akin si Lolo. Pero sigurado ako, sasabihin niya rin sa akin yon. Wika ni Julio. Tinuluyan ito si Kael at iniwan ang katawa na wala ng buhay. Umalis na si Julio. Hindi na nito sinabi pa sa Lolo ang nangyari dahil malakas ang pakiramdam ng bata na may inililihim sa kanya ang lolo. Iniisip na lamang ni Julio na maaaring may rason ang lolo kung bakit nito inilihim sa kanya ang totoo. Ngunit hindi pa rin mawala sa isipan ng bata ang mga sinabi sa kanya ni Kael. Napaisip ito. Kung ano nga ba ang katotohanan sa pagkatao? Ayaw din namang magtanong ng bata sa lolo. Dahil sigurado siyang magsisinungaling lamang ito. Isang araw galing sa bayan si Julio. Namilito ng mga kailangan nila sa tahanan. Pag uwi niya ay naabutan itong nakahiga sa kama ang matanda. O apo, pwede bang huwag ka munang tatabi sa May sakit ako eh, baka mahawaan kita wika ni Lolo Kaspar. Eh gusto mo po ba lo? Ibili kita ng gamot? Hindi kasi ako nakabili kanina eh. Hindi ko naman po alam na meron kang sakit. Tugo ni Julio. Eh hindi na po. Kaya ko na ang sarili ko. Ipagluto mo na lamang ako ng sinigang na baboy. Eh gusto kong humigop ng maasim na sabaw wika ni Lolo Kaspar. Sige ulo, ipagluluto kita ha. Ah. Huwag ka na lang po munang kumilos dyan. Ako na po ang bahala. Tugo ng bata. Napatango naman ang matanda. Nagluto na si Julio at ilang sandali lang. Nakita nito sa bintana sa hindi kalayuan ng isang lalaki. Tila nagmamasid ito sa tahanan. Kaya naman lumabas si Julio upang tignan kung tama ang nakita. Ngunit bigla na lamang itong nawala. Akala ni Julio, namamalikmata lamang siya. Kaya naman itinuon na lamang nito ang atensyon sa kanyang niluluto. Samantala ang lalaking nakita ni Julio ay walang iba kundi kalaban. Nagmamasid ito sa paligid ng tahanan ng maglolo dahil nakita na nila ang katawan ni Kael na wala ng buhay. Malakas ang kutob ng mga ito na isa sa maglolo ang pumatay sa kanilang kasama. Matapos namang magluto ni Julio, kagad namang inihain ito ang pagkain sa lolo. Sabay nang kumain ang dalawa at matapos kagad nagpahinga ang matanda. Maagang natulog ang maglolo at sinarang mabuti ang tahanan. Samantalang si Lolo Kaspar naman, nag-orasyon habang natutulog ang apo upang walang sinuman ang makapasok sa tahanan na maaring makagawa ng masama sa kanila. Ilang sandali ang lumipas, dumating na ang mga kalaban. Nang gabing yon balak na mga itong patayin ang maglolo ngunit hindi sila nakalapit sa tahanan ng mga ito. Tuso ka pa rin talaga kahit kailan tandang Gaspar. Handa ka talaga sa lahat ng oras. Uwi ka ng isa sa mga kalaban. Nang dahil sa nangyari, napilitan ang mga itong bumalik sa kanilang kuta. Hindi nila nagawang paslangin ang maglolo. Ngunit sa pagdaan ng araw, mas lumala ang sakit ni Lolo Kaspar at sa paglipas ng panahon, nang hina ang pangangatawa ng Lolo ni Julio. Ginawa lahat ng bata upang alagaan ng matanda. Ngunit tila iba ang plano ng Diyos. Hindi nagtagal binawian ito ng buhay. Kaya naman labis na lungkot ang naramdaman ng bata. Hindi nito na paghandaan ang pagkamatay ng lolo. Mag-isa na lamang sa buhay ang bata at tila wala nang saysay ang buhay dahil sa pagkawala ng lolo. Ilang araw din nagpalaboy-laboy sa daanan si Julio. Hindi alam kung saan ang pupuntahan. Labis ang pangungulila ng bata sa lolo. Hindi nito matanggap na wala na ito. Ngunit isang araw, pagkabalik sa tahanan, isang liham ang nakuha. Nakalahad roon ang lahat ng katotohanan sa pagkatao ni Julio at ang totoong nangyari sa mga magulang. Ibig sabihin, magaling na antinjero si lolo at mga magulang ko. Eh bakit hindi niya sinabi sa akin? Bakit hindi niya ako tinaruan? Sana may nagawa ko para magamot yung karamdaman niya. Wika ni Julio. Hindi ito makapaniwalang itinago sa kanya ng lolo ang ganong napakalagang bagay. Ngunit hindi niya ito masisisi dahil ginawa lamang niya ang makakabuti para kay Julio. Binasa pang mabuti ni Julio ang liham dito niya nakita ang pangalan ng kaibigan ng lolo. Minabuti ni Julio na hanapin ang kaibigan at dinala ang lahat ng kagamitan ng lolo sa panggagamot at pakikipaglaban. Nagulat naman si Chano nang biglang dumating ang bata sa harapan ng tahanan. Lalo na't hindi niya ito kilala. Muntikan pa itong mapagkamalang kaaway ni Chano. Eh sino ka ba? paano mo nalaman ng bahay ko? Anong pakay mo sa akin? Tanong ni Chano. Ako nga po pala si Julio. Apo ni Lolo Caspar. Ito po yung liham na iniwan niya sa akin nung mamatay siya. Tugo ni Julio. Iniabot nito ang liham sa lalaki at napagtanto ni Chano na si Julio nga ang apo ng matalik na kaibigan. Kagad naman niya itong pinapasok ng tahanan. Hinainan ng makakain. Eh wala na pala ang matali kong kaibiga na. Ah. Parang nung kailan lang nagkita pa kami. Ang bilis talaga ng panahon. Wika ni Chano. Hindi na po ako magpapaligoy-ligoy pa. Narito po ako para malaman ng tungkol sa lihim na karunungan. Nakasaad po sa liham ni Lolo na ikaw ang maaari kong lapitan sa bagay na yon. Nais ko pong ipagiganti ang mga taong pinaslang ng mga masasamang nilalang. Tugo ni Julio. E desidido ka bang matuto? Maaari kitang turuan ng lahat ng aking kaalaman kung nanaisin mo lang. Pero ayokong gagamitin mo yon para sa kasamahan ha. Desidido po akong matutunan ng lahat alang-alang sa mga magulang ko at lolo ko. Wika ni Julio. Napangiti naman si Chano at nilabas ang napakalaking libro. Eh kung ganun, ihanda mo ang sarili mo dahil marami akong ituturo sa'yo. Wika ni Chano. Hinanda ni Julio ang sarili at tinuo ng isipan sa lahat ng tinuturo sa kanya ng matanda. Ipinakita ng binata ang determinasyon niyang matuto. Sa paglipas ng araw, unti-unting natuto si Julio hanggang sa naging dalubhasa ito. Mangtiyano, maari ko po bang malaman yung kwento kung bakit pumanaw yung mga magulang ko? Hindi naman po kasi naibahagi sa akin ni Lolo yung buong detalye sa liham niya eh. Wika ni Julio. Ah, ganun ba? Magaling na antingero ang mga magulang mo. Pero madami din ang masasama ng mga panahong yun. Lahat ng pamilyang balakit sa kanilang planong pagsakop sa iba't ibang baryo. Pinas lang nila at kasama na roon ang mga magulang mo. Eh buong akala nga namin eh, patay na yung lolo mo at ikaw. Buong akala namin kasama kayo dun sa mga namatay. Eh dekada na walang balita sa inyo eh. Pero laking gulat ko nang magkita kami ng lolo mo. Tugon ni Mang Chano. Eh ano pong sinabi sa ni lolo na magkita kayong ulit? Tanong ni Julio. Eh sinabi niya sa akin kung bakit niya mas piniling ipalabas na wala na kayo para protektahan kalaban sa mga kalaban. Tugo ng matanda. Naging malinaw na para kay Julio ang lahat at mas pinili nitong tanggapin ang bagay na yon. Lalo na't parte ito ng kanyang nakaraan. Sa paglipas pa ng ilang araw, linggo at buwan, naglaan ng oras ang binata Inalam ni Julio ang impormasyon tungkol sa kalaban at nalaman nito ang lahat. Inanda ni Julio ang sarili sa pagharap sa mga kalabang. Sumira sa kanyang pamilya. Maraming salamat po, Mang Julio, sa kabutihan mo sa akin. Malaki ang utang na loob ko sa iyo at sisiguraduhin ko. Hindi masasayang ang lahat ng oras na ginugol mo sa pagtuturo sa akin. Pangako po, Uubusin ko ang lahi ng mga aswang na sumira sa pagkakaibigan niyo ni Lolo, lalo na sa pamilya ko. Wika ni Julio E gabayan na ka ng Diyos. Alam kong magtatagumpay kang makamit ang iyong nais. Mag-iingat ka Julio ha. Ihintayin ko ang iyong pagbabalik. Pasensya na kung hindi kita masasamahan sa laban mo dahil kailangan din ako dito sa aming baryo eh. Uwi ka ni Mang Chano. Matamis na mangumiti si Julio at kagad na umalis. Dala ang pulang punyal na pamana sa kanya ni Lolo Caspar. Kagad sumugod si Julio sa kuta ng mga kalaban. Ang lakas naman ng loob mo sumugod dito sa aming kuta. Mga kawal, paslangin ang batang yan. Utos ng pinuno, mabilis namang kumilos ang mga kalaban. Ngunit dali-dali itong natalo ni Julio. Tandaan niyo, dudurugin ko kayo at uubusin dahil kayo ang tahilan kung bakit maraming pamilya ang nagdusa wika ni Julio. Dali-dali itong gumawa ng usok at kumilos ng mabilis habang naguusal ng orasyon. Nang tuluyang mawala ang usok, nakita ng pinuno ang katawa ng mga kasama na wala ng buhay. Halos maglumpasay ang lalaki nang makitang ubus na ang mga kasama. Walang pag-aalin lang ang sinubukan itong tumakas. Ngunit kagad itong nahawakan ni Julio. Kaya naman wala itong nagawa kundi ang lumaban. Sinipa nito si Julio kaya napaatras at kagad naman siyang bumawi. Winasiwas nito sa hangin ang pulang punyal. Hanggang sa tinamaan sa leeg ang pinuno ng mga aswang. Bumagsak sa lupa ang katawa ng aswang. Pati ang pugot nitong ulo. Nawala ng buhay. Napaluhod sa lupa si Julio. Hindi niya napigilang mapahagulgol na namang. Umingi ito ng tawad sa Diyos at bumalik sa bahay ni Tandang Chano. Dala ang magandang balitang nagtagumpay siya sa plano. Buhat ng araw na yon, wala nang mga nilalang na gumagambala sa lugar nila Julio. At nang magbinata si Julio, kinatakutan ito ng mga nilalang. Mapaaswang man o mga engkanto dahil sa galing nito sa pakikipaglaban. Lahat ng ito ay dahil sa ulilang apo ng bantog na antingero. Ang susunod nating kwento ay mula sa isa nating tagapakinig na na lang natin sa pangalang Niko. Taong 1972, Probinsya ng Cebu. Bata pa lamang si Nico nang mangyari ang lahat ng ito. Kaya naman merong mga bagay na ngayon pa lamang niya natutuklasan. Dalawa lamang si Nico at Lolo sa tahanan. Yumauna ang ina sa panganganak at hindi nila kilala kung sino ang ama. Bagamat wala ang mga magulang, hindi naman niya alam kung meron siyang mga kapatid. Masaya naman ito sa piling ng lolo. Isang kilalang mambabarang pala ang lolo sa kanilang bayan. Araw-araw iba-ibang tao ang pumapasok sa kanilang tahanan. Ang buong akala ni Nico noon pala bigan lamang ang lolo kaya sanay siyang makakita ng iba't ibang muka. Isang araw noong siya ay labing tatlong taong gulang. Hindi niya inaasahan na ito pala ang huling pagkakataong makakasama muli ang lolo. Dahil nga sanay siyang maraming naghahanap sa matanda. Hindi na ito nag-aalala nung merong matandang babaeng naghanap sa lolo. Dahil nga sanay itong marami naghahanap sa matanda. Hindi na siya nag-alala nung merong matandang babaeng naghanap sa kanyang lolo. Natatandaan niya na meron itong kakaibang hikaw na suot sa kaliwang tenga. Kagad itong mapapansin dahil mukha itong nakakadiring insekto na tila kahit anong oras ay aatake. Naalala ni Nico na hindi niya namalayang napatitig siya sa hikaw na ito kang napag-interesan mo ang hikaw ko ha, iho. Huwag kang mag-alala dahil hindi naman yan buhay. Wika ng matandang babae. Medyo nagulat si Nico nang magsalita ito dahil hindi pangkaraniwa ng boses. Tila masyadong malalim at magaspang ang boses nito hindi tulad ng karamihan sa mga matandang babaeng nakilala. Bagamat natakot si Niko, inlalala naman niya ang payo sa kanya ng lolo. Huwag huhusga ng tao, ano pa man ang kanilang itsura. Ah, pasensya na po ah. Ah, eh, halipo kayo sa loob. Nandito po si lolo. Wika ni Niko, sabay turo sa matanda papasok sa tahanan. Ah, eh, iya Baka pwedeng dyan ka lang muna sa labas. Eh masyadong pribado yung aking ipapagawa sa kanya. Ayaw kong merong ibang makaalam o makarinig ng pag-uusap namin. BILIN ng matanda. Habang hinaharangan ang pintuan. Nagtaka si Nico sa hiling na matanda dahil ito ang kauna-unahang beses. Na hindi siya makikinig sa usapan ng lolo at ng isang bisita dahil kahit gano'n pa kasensitibo o nakakaya ang ipapagawa ng mga naunang bisita, hindi naman nila hinihiling ang pag-iisa kasama ang lolo. Bagamat, nagkaroon ng masamang kutobang binata. Nirespeto niya ang hiling na matandang babae at nanatili na lamang sa labas ng tahanan. Sinubukan ni Nikong makinig sa usapan kahit na nasa labas nito. Ngunit kahit anong gawin niya, wala siyang maintindihan dahil na rin sa istruktura ng kanilang tahanan. Halos isang oras ang lumipas at hindi pa rin umaalis ang matandang babae. Ito ang unang beses na nakaramdam ng kaba si Nico Dahil hindi naman dapat matagal ang diskusyon ng lolo pati ng bisita. Kahit na hindi ugali ni Nikong sumuway sa mga utos sa kanya, Binuksan niya ang pinto. Pumasok sa loob ng tahanan upang tignan ang kalagayan ng lolo. Nakita niyang tahimik ang loob at hindi nagsasalita ang matandang babae pati ang matanda. Bagamat hindi sila nagsasalita, kitang kita ni Nico na merong problema ang dalawa. Kung hindi mo ko matutulungan sa problema ko, sisiguraduhin kong hindi ka na rin makakatulong sa iba. Banta ng matandang babae. Tumayo na ito at lumabas ng tahanan. Nang makalis ang matanda ay hindi pa rin nagsasalita ang lolo. Tinignan ni Nico ang matanda. Nais niyang malaman kung ano ang nangyari at bakit ganun na lamang ang nabitawang salita ng matanda iyo. Mas mabuti pang wag mo nang alamin. Eh hindi naman nating kailangang isipin pa ang matandang yon. O maghanda na tayo ng hapunan natin. Tugo ng lolo. Tahimik silang kumain ng hapunan. Hindi sanay Nico na ganun ang lolo. Dahil halos araw-araw, Ibat-ibang kwento mula sa mga nakakasalamuhan ito ang kinikwento sa apo. Nalungkot siya ng gabing yun. Ipinagdasal na sana bukas ay bumalik na sa dating masiglang kaanyuan ng lolo. Sa ngayon, hindi na muna niya kinulit pa ito dahil maaring maraming iniisip ang matanda. Hindi masyadong nagsasalita ang lolo ng gabing yun maging sa kanilang pagtulog. Halo-halo ang nararamdaman ni Nico nang hindi natulog sa higaan ng lolo. Sanay siyang katabi ito at minsan pa ay niyayapos niya ang matanda upang makatulog. Sinubukan niyang kausapin ang lolo at nag-alok ng tulong ngunit tinanggihan niya ito. At nais lamang mapag-isa. Bagamat nababahala at nag-aalala. Nirespeto na niya lamang ang hiling na matanda na hayaan siyang mag-isa sa labas ng tahanan. Dahil hindi makatulog, napag-isipan na lamang niyang maglinis ng tahanan. Makalipas ang ilang minutong paglilinis, meron itong nakitang nagpakaba sa kanya. Sa sahig, nakita niya ang hikaw ng matandang babae kanina. Pagkapulot na pagkapulot ni Nico ng hikaw. Bigla itong nakaramdam ng kakaibang pangamba na tila may paparating na masama sa tahanan. Saan mo na hayad? Bitawan mo yan ngayon din iho! Sigaw ng lolo. Nagulat ang binata. Kagad niyang nabitawan ang hikaw at nalaglag ito sa sahig. Napasigaw si Nico sa takot nang bigla itong gumalaw insektong hikaw ng matanda ay biglang kumaripas ng takbo. Para itong gagamba na may halong alupihan na merong shell. Kagad itong hinabol ng lolo. Inutusan si Nico na hulihin ito. Ilang minuto ang nakalipas na paghabol nila. Hindi sinasadya ng binata na maapakan ito. na Nadahilan ng pagkamatay ng insekto. Dali-daling kumuha ng papel ang lolo. Iho, huwag kang gagalaw. Uwi ng lolo at kagad itong nagdasal. Naglabas ng kwintas na gawa sa kahoy. Habang patuloy na nagdarasal ang lolo ay binalot niya ito sa paa ni Nico na nakatapak ng insekto. Hindi kumikibo ang binata ng mga panahong yun. Bagamat patay na ang insekto, Ramdam na ramdam niya na tila pumasok sa loob ng kanyang binti ito. Nanindig ang balahibo ng binata. Ramdam na ramdam niya talaga ang paggalaw nito sa binte. Nararamdaman niya ang maliit na galamay nito. Pati yung shell na dumidikit sa loob ng balat. Halo-halong pangamba, pandidiri at takot ang naramdaman niya ng mga oras na yon. Kumuha ng tela ang lolo at tinali ang binti ni Niko. Pinaupo siya nito. Kumuha ng likido na pinahid sa binte. Madami sanang gustong tanungin si Niko ng mga oras na yon. Ngunit hindi niya napigilang maiyak na lamang sa nangyayari. Nangangati at tila humahap na ang loob ng binte. Kakaibang sakit at hirap ang nararamdaman. Tila oras ang lumipas bago nawala ang sakit na nararamdaman ni Nico. Kung anong ritual man ang ginagawa sa kanya ng lolo, siguradong gumana na ito. Hindi na malaya ng binatang nakatulog na pala siya sa sobrang pagod, pati na rin sa ginhawa ng gabing yon. Nagising na lamang siya kinabukasan, nang tamaan ng sinag ng araw ang mga mata kagad niyang hinanap ang lolo. Kinabahan ito nang makita itong nakahandusay sa bakuran. Napapalibutan ng tuyong dahon at asin ang paligid ng tahanan. Kagad niyang binuhat ang lolo at dinala sa loob ng bahay. Makalipas ang ilang oras. Nagising na muli ang lolo. Ipinaliwanag niya sa apo na proteksyon ng nilagay niya sa labas ng tahanan. Sinabi din niya sa binata na nakausap na niya ang mga tsahe nito. At pumayag naman silang doon na manirahan si Nico upang mailayo sa kapahamakan. Madaming gustong itanong si Nico na mga panahong yun. Gunit hindi lahat ay sinagot ng lolo. Ang alam lamang ng binata, hindi na niya siguro makikita pa ang matanda ilang ulit pang nagmakaawa si Nico na 'wag siyang ibibigay sa iba at gusto niyang manatili sa piling ng lolo na siyang nag-aruga sa kanya mula pa pagkabata Nakita niya sa mga mata ng lolo ang lungkot ngunit kailangan niya itong gawin upang mailayo sa kapahamakan ng binata Nang gabing yun, isinakay na sa sasakyan si Nico Nakatitig lamang siya sa bintana at tinitignan ng mabuti ang minamahal na lolo. Hanggang sa tuluyang makalayo ang sasakyan. Tanging alaala na lamang nito ang meron si Nico. Hindi niya napigilang maiyak sa pangyayari. Pakiramdam niya. Mag-isa na lamang siya sa mundo. Napatigil sa pag-iyak si Nico nang makapanya ang binte. Nakabalot pa rin ang kwintas ng lolo na gawa sa kahoy. Naisana niya itong ibalik sa kanya at muling kumbinsihin itong hayaan siyang manatili sa tabi. Gunit dahil bata pa lamang si Nico, hindi niya ito nagawa. Hanggang sa lumipas ang ilang taon at nakapagtapos na ng kolehiyo si Nico, palagi pa rin niyang iniisip ang lolo. Ilang beses niyang sinubukang makausap ito kahit sa telepono man lang. Ngunit sa tuwing magsasalita siya, binababaan na ito kagad ng telepono. Hanggang sa isang araw, nabalitaan na lamang ni Nico na yumaon na ang lolo. Matinding lungkot at paghihinagpis ng malaman niya yon. Hindi man lamang niya nakita o nakasama sa huling pagkakataon ang taong nag-alaga sa kanya ng matagal na panahon. Kagad nag-impake si Niko at pupunta siya sa libing ng lolo. Kahit anong pigil ng mga kaanak, hindi nakinig ang binata. Ngunit napahinto siya ng magsalita ang tiyahin. Ayaw sana namin itong sabihin sa iyo. Pero dahil yumao na rin naman ang lolo mo, mas maganda siguro kung malaman mo na ang totoong nangyari. Wika ng Chahin Natulala na lamang si Nico nang malamang hindi pala siya tunay na apo ng lolo. At hindi rin niya kamag-anak ang mga taong kasama niya ngayon. Dating kinakatakutang mambabarang ang lolo, lalo pa nung kabataan ito Ngunit paglipas ng panahon, tila hindi naging maganda ang epekto nito sa kanya. Napabayaan ng lolo ang asawa tanak. Ngunit nang matagpuan nito ang sanggol sa ilalim ng puno, doon nagpa siya ang lolo na magbagong buhay. Hindi na niya ginamit sa masamang paraan ng pambabarang at lumipas ang ilang taon na mapayapang namumuhay si Lolo kasama ang sanggol na pinangalanan niyang Niko. Naiyak na lamang ang binata ng matuklasan yun. Eh kung ganun, hindi ko pa talaga alam kung ano ang nangyari sa tunay kong pamilya. Hindi ko pala talaga kilala ang sarili ko. Wika ni Niko, habang tumutulo ang mga luha sa mata. Hindi, Iho. Ikaw pa rin si Niko. Hindi man tayo tunay na magkadugo, e eh, pamilya ka na rin namin. Wika ng tiyahin Pero ang gusto ko pong malaman, bakit kinakailangan niya akong ilayo? Ano yung kapamakang sinasabi niya noon? Tanong ni Nico, napatingin sa malayo ang chahin at tila nag-aalangan itong magsalita. Makalipas pa ang ilang sandali, napagpasyahan na lamang niya itong sabihin. Bago ka makarating dito. Sinabi ni tatay sa akin na wag na wag mo dapat malalaman ito hangga't buhay pa siya. Merong daw nagtanim na masamang elemento sa bahay ng lolo mo. At sinubukan niya itong labanan. Ngunit masyadong malakas ang sumpang 'yon. Kaya napagpasyahan niyang ilayo ka. At ang rason kung bakit hindi kanya kayang kausapin, dahil hindi kanya kayang harapin, napilitan siyang bumalik sa dating gawin na mambara kahit masama ang intensyon at resulta. Pagsasalaysay ng Chahin Nagpatuloy sa pagkwento ang Chahin. Kalaunan ay hindi na niya napigilang umiyak ng tuluyan. Hindi na umalis si Nico dahil yun din ang hiling ng lolo na wag siyang babalik sa tahanan. Nirespeto na lamang ito ng binata. Nagsindi na lamang ng kandila upang ipagdasal ang lolo. Magpasa hanggang ngayon. May pagsisisi pa rin nararamdaman si Nico. Minsan naiisip niya na siya ang dahilan sa nangyari bigla niyang naalala ang hikaw ng matanda ng gabing yun. Biglang nalaglag ang kandila at gumulong ito sa ilalim ng mesa. Dali-dali niya itong kinuha dahil baka makadisgrasya ito. Habang kinakapa ang ilalim ng mesa, bigla niyang inalis ang kamay ng maramdaman. Ang maliliit na galamay mula dito. Sinilip niya muna ang ilalim ng mesa bago niya abutin sana muli ang kandila. Wala naman siyang ibang nakita, kundi ang napunding apoy nito. At sa tabi nun, napansin niya ang hikaw ng matandang bisita. Ang huli nating kwento ay mula sa isa nating tagapakinig. Naitago na lang natin sa pangalang Fernando Walang eksaktong taon Probinsya ng Quezon Pitong taong gulang pa lamang si Fernando nang mangyari ito Bagong labas lamang ang mga kamera kaya naman nakahiligan niyang kumuha ng mga litrato ng kung ano, -ano dahil sa gana sa likas na yaman ang bayan. Madalas niyang nakukuna ng litrato ang mga halaman, insekto at mga hayop doon. Sinubukan niya rin kumuha ng litrato ng mga tao. Ngunit madalas siyang napapagalitan kaya naman minabuti na lamang niyang wag na itong gawin pa. Abay Fernando, tantanan mo na nga yung kakakamera na yan. Kumain ka na bago ka papagalitan ng nanay mo. Eh baka gusto mong kunin niya ng nanay mo. Sige ka! Uwi ka ng ama. Dali-daling bumaba Fernando at sinalubong ang ama. O, oh, e eh mo na yan anak. Gusto mo ata talaga mapagalitan ni inay mo ha? Dagdag ng ama. Ngunit hindi binitawa ni Fernando Ang kamera dinalan niya ito sa pagkainan. Pinagalitan siya ng ina, ngunit hindi naman ito kinumpis ka ang gamit. Basta anak, paalala ko lang sa'yo, ha? Mag-ingat ka kung saan at kailan ka kukuha ng litrato. Minsan kasi, ay mga bagay na hindi nakikita ng ating mga mata, pero nakikita ng kamera. Pagpapaalala ng ina, Ngunit hindi binigyan pansin ni Fernando ang babala nito. Para sa kanya, hindi naman totoo ang mga multo o kaya mga elementong kinikwento sa kanya ng ina. Matapos ang hapunan, umalis kagad ka si Fernando upang ikutin ang bahay at kumuha muli ng mga larawan. Hanggang sa lumipas ang ilang linggo, nagpatuloy lamang sa pagkuha ng litrato si Fernando at dahil naubusan na ito ng memorya, kagad niya itong ipinaalam sama. O siya, sige, sige. Isasama ko na yan sa pagbili mamaya. Kasama ng bagong aparador natin. Wika ng ama. Buong araw walang ginawa si Fernando kung hindi humilata lamang. Hinihintay niya ang pagbabalik ng ama. Daladala ang pinabili. Pagdating ng hapon, dumating na ito. Dali-dali niyang sinalubong ang ama upang kunin ang memorya ngunit meron itong bitbit. Pinaghintay niya muna sa si Fernando. Tinawag ang tsuhin. Nagtulungan ng dalawa upang bitbiti ng malaking aparador papunta sa kwarto ng magulang. Sinundan sila ng binata at nakita niyang napakalaki ng aparador na yon. Meron itong dalawang pintuan at may dalawang malaking salamin sa labas. Walang kandado ang aparador na ito kaya naman kahit pumasok si Fernando, hindi ito magsasara ng tuluyan. Ilang araw ang lumipas at biglang nabalitaan ng pamilya na nahihirapang makatulog ang ina. Palagi itong binabangungot na meron isang nawawala sa kanila. Noong una, Akala ng pamilya na maaring pagod lamang ang ina. Kaya nagkakaroon ng ganitong panaginip. Ngunit maging ama at tito ni Fernando ay hindi na rin nakakatulog dahil sa mga pangitain. Hindi kaya, babala ito mula sa Panginoon na mag-iingat tayo. Uwi ka ng tito. Eh wag naman tayo mag-isip ng ganyan eh baka naman merong ibang eksplanasyon para dito. Eh kailan ba to nagsimula? Tanong ng ama. Eh parang nagsimula ito nung dumating ka kasama yung aparador. Tugo ng ina. Teka, o nga no. Wika ng tito. Nakikinig lamang si Fernando sa labas ng silid may pagkausyoso din kasi siya noong kabataan. Dahil matapang si Fernando noon, napag-isipan niyang litratuhan ang nasabing aparador. Matapos makuhaan ito ng ilang larawan, napag-isipan niyang magtago muna sa loob ng aparador. Sa isip ng binata, nakakatawa sigurong makita ang reaksyon ng mga magulang maging nang tsuhin kung gugulatin niya ito mula sa loob. Ilang minuto ang lumipas. Tila walang senyales na hinahanap siya ng mga magula. Napagpasyahan ni Fernandong umalis na lamang at wag nang ituloy ang biro. Ngunit nang subukang buksa ni Fernando ang aparador, hindi na niya ito magawa. Tila nakakandado mula sa labas ang mga pinto nito. Paulit-ulit na sumisigaw si Fernando na nanghihingi ng tulong. Akala niya na binibiro siya ng pamilya kaya hindi kagad kinabahan. Ilang minuto pa ang lumipas. Doon na nangamba si Fernando. Ilang beses niyang sinubukang sipain ng pintuan na tinulak ngunit hindi yon umubra. Sumigaw ng sumigaw na lamang si Fernando. Hanggang sa tuluyang mapaos. Nagtataka ito kung bakit siya nagawang tiisin o hindi pakinggan ng magula. Baka ginagawa nila ito upang gawing leksyon para sa kanya. Lumipas pang pa ilang sandali. Pakiramdam ni Fernando na oras na ang nagdaan Umupo na lamang siya sa loob ng aparador habang umiiyak. Nakarinig siya ng tawa ng babae. Doon napatigil ang binata at kinilabutan dahil hindi pamilyar sa kanya ang boses nito. Sinubukan niyang humingi ng tulong sa boses na narinig, ngunit hindi ito kumikibo. Nagpatuloy lamang ito sa pagtawa at walang ibang nagawa si Fernando na mga oras na yon. Hanggang sa biglang bumukas ang pintuan ng aparador. Nagulat ang ina ng pagkasabit niya ng damit. Anak niya ang lumabas. Papagalitan niya sana ito sa paggulat sa kanya. Ngunit nang makita niya ang umiiyak at kaawa-awang kalagayan ng anak, naawa na lamang ito. O oh, Fernando, anong nangyayari? Bakit ka umiiyak? O oh, siya tahan na anak wika ng ina. Ipinaliwanag ni Fernando ang nangyari at lubos na nagtaka ina. Walang kandado o kahit anong pwedeng maiharang sa malaking aparador na ito. Kaya naman imposibleng hindi ito mabuksa ng basta-basta. Matapos tumahan ni Fernando, inisip na lamang niyang lagkataon lamang ang nangyari. Guni-guni lamang ang boses ng babaeng narinig kanina. Nang gabing yun, habang salu-salong kumakain ang pamilya, biglang dumating ang tsuhin dala ang kamerang naiwan ni Fernando kanina. Inabot niya ito sa bata at naitapo ni Fernando ang kamera sa takot. Kagad siyang pinagalitan ng mga magulang. Pagtingin nila sa kamera. Tila namutla ang dalawa. Isang malabo, ngunit maaaninag sa larawan na merong napakatabang babae na nakaupo sa kama ng mag-asawa. Napakahaba at nipis ng mga buhok nito. Hindi makatao ang itsura. Kagad nilang tinakpa ng kurtina ang salamin at kinabukasan. Ipinamigay ang aparador makalipas ang ilang taon. Napag-alaman nila na kaya pala sobrang mura na lamang kung ibenta ito. Dahil merong sumusunod na batibat sa aparador. Maaring ang kahoy na pinanggawa dito ay dating tahanan nito. Bagamat ilang taon na ang nakalipas, magpasa hanggang ngayon. Napapaniginipan pa rin ni Fernando ang tawang narinig niya. Mula sa loob ng aparador Nagpapasalamat nga pala ako sa nagpadala ng ating kwento Nawa ay nagustuhan niyo ang inyong napakinggan Nagpapasalamat din ako sa lahat ng sumusuporta sa ating channel Nawa ay patuloy niyong suportahan at pakinggan ng ating mga kwento Hanggang sa muling pakikinig Paalam